ko alam. Sa lalaki ng bigay. Lahat kahapon. Okay na yun sila. Bali na 50 ang magbagan na. Ah, sige. Bababa ko ng tuwa. Oo. Paparin ka na, no? Nadi-move mo na nga. Ito naman. Second is the compact. Ano po yan? Good. Patulungin mo na yung mga lalaki niya, no? May mga ganito. Nahimik mo ha. Tandaan ako. Kaya makalaki. Sige ba kami? Oo, hard drive. Pink gusto namin. Floppy disk drive. Hindi ba ako? Kaya nga na tinutulungan namin. Beep is the cable. IDA cable. If LAN card, video card, wala. Video card. Or sound card. Tatlo sila eh. Yan. Pag wala, motherboard na. Lastly, we have the motherboard. Sige na yan. The motherboard. Ako tumauti, kasi lang next is the sound card. Then, followed by the video card. And then, LAN card. LAN card. Next is the IDA cable. Then is now the ITV cable. Ano? Oo. Then, sila, ito ba? Floppy disk. Bayad ka lang po. Yeah, check ka ba? The floppy disk. Hard disk. Yan. Next is the... Dito, harapan. Sa harapan, hindi ka kasi. Hindi ka kasi. The power supply. Ganyan. Baliktad ba? Tama.
Ano po kayo? Sunda yung pinasinasabi ko. Testing ka siya ng bake. Siya ng bake, pero ako nag-bake. Okay na yan. Wag na. Sa loob yan. Sa loob yan.